Looks nice. See? Sabi sa aking patchoy ba? First time ko pa siya na-meet. Nandito kami sa Biwast Mall. Dito kami kakain ng lunch. Hanap-hanap muna kami kung saan kakain. No, that is shawarma. Nasa Falling Kitchen kami. Fast, fresh, and healthy. At gutom na si Banana. Kakauwi pa lang ni Banana galing sa trabaho. So, dumiretso na kami dito sa Biwast Mall. Sushi. Sushi Banana. So, not enough. Too small. Second order, rice and chicken. Yan na ang aming second order. You call my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind. Just stuck. Nasa Checkers kami. Bumili kami dito ng veggies ba. And then wala na din kaming mga bread, rust. So, yan lang. Ang hirap talaga dito mag-ano ng Lipton ba na green tea. Let me just see if this. Wala. Ay, mahilig kasi ako sa Lipton na green tea. Kahit saan kami nalupalop na punta ng mga supermarket, wala talagang Lipton na green tea. Always wala. Mayroon pero minsanan lang ang green tea na Lipton dito. Naglagay muna kami sa mga gipangpalit namin sa supermarket and then babalik kami sa loob ng mall. Kaya may bibilhin kami doon. Sa diskim, magtingin ako doon kutiks ba para sa aking kamay. Ano kaya ang mas magandang color? No, I don't want it. Naglibog si Higala, no? The time I'm falling for you. Nasa Shoe City kami. Bibili kami ng sandals ba? Yeah. Baguettes. Ese. Buy it, mal. Looks nice. Nakabili na kami ng Regio. Ha? I will have to take this one home to Angelica. Oh, but I need the power. Pauwi na kami. So, nakabili na kami ng sandals no, ni Banana at para sa akin din. And then nail polish. Cream ni Banana. You know why? Because she did you so well last night. So, hold ito. So that's why she said, now I can get what I want, okay? You'll spend money, huh? But then when we went in, I said, please can you buy me this cream? She bought it for me. But you spent the money, not me, okay? And then, nakabili din kami ng radyo ba? No? Yes. Kay kabaw na mo, may wifi. So, madyo na lamang na ikalingawan na ako sa bahay kung ako'y trabaho, no? So you'll be able to listen to Alcoa FM. Yeah. Hello! The next day. No, you have to be on food. Yeah, you put. I will tell you my secrets. We are different colors, but It's fit with you. This one. Nice color. Come. See? Nice. So, nakabili na kami. Then si Banana din, oh. Lipton. Oh, yeah. Gastos na naman. Nandito na ang Lipton, oh. Kahapon walang Lipton. Which one? The flavor mint. Okay. Plano namin kanina, magbili lang sa Pick and Pay ng Lipton green tea ba? 'Di ba kahapon hindi ako nakabili. So nagtry kami doon. So wala na naman kaming plano na magbili ng mga clothes, no? So nakabili kami ni Banana kanina. And then ngayon is mag-harvest sa aking patchoy ba, no? Kay murag neat na gadyo ni siya i-harvest kay nanay mga flower. Oh. why, baby, do you look so pretty in your smile, my mind?
I'm almost breathing. Tell me why, baby? Do you look so pretty in your smile? Why, baby? Do you look so pretty in your smile? Yeah. Oh, no, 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 no. Shit, nakabili na. Eh! Nahulog ang camera. Kakaloka. My, baby. I'm almost breathing. Tell me why, baby? Do you look so pretty in your smile? Yan lang lahat. Hugasan ko na lang to. So, ito na yung mga ano, parang daot na siya ba? Ito lang ang okay. 3 days later. Di ako karon sa Heritage Cafe, naglaag-laag na pud ko mga kahigalag kay diri mi mag breakfast. Mauni ang Heritage Cafe o ang Kabadjo, Kuyaw Kaadjo. Mauni ang gawa sa Heritage Cafe. Yan, Heritage Cafe. And then ito is mga bahay-bahay na to ba, mga apartment. So ito si Lily. Yan, nagkapi-kapi na ang mga madam. Ito ang food namin. Nahuman nami og kaon, so magpicture-picture pa ko nami diri ang dapita. Yan, naguna na si Madam Gina. Og lingko diri. Purma na. Baby, do you look so pretty in your smile, baby? I'm almost breathing. Tell me why, baby? Do you look so pretty in your smile, You color my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time. I'm falling for you. And tell me your secrets. Nag-ice cream pa kami mga kahigala bago kami uuwi, and then mohapit pud mi sa bahay nila ni Madam Gina kaya adto pud kuno mi magtiti. So di ami sa beach karon while kaon og ice cream. Bugnaw ang panahon pero ga ice cream eh. So mao na ni ang bahay nila ni Madam Gina. Nandito na ako sa bahay. Hindi ako masyado nakapag-vlog kanina kay medyo nahiya pa ako sa bagong Pinay ba. First time ko pa siya na-meet kanina. And then medyo alanganin pa ba. Pagkatapos namin kumain, pumunta kami doon sa beach, no? Bumili kami ng ice cream doon. And then pagkatapos is pumunta kami sa bahay ni Ate Gina. Doon kami natagalan, nagchika-chika, nagkapi-kapi. Nagluto na ako para bukas, no? Baunin ni Banana. Baby, I'm almost breathing. Tell me why. And then, magluto ako para dinner ng lumpia. Yung niluto ko ba, may natira na kaunti na chicken. And then, nagluto man din ako ng beef. So, hindi ko pa siya na nakuhaan ba. Ang chicken lang muna ang unahin kong lutuin. So, ang beef is next time na to. Ito yung beef na ginawa ko. And then, ang chicken, ito na lang ang natira. Kaunti na lang. Nagustuhan ni Banana ang gawa ko na lumpia. Kaya nagawa ako ng beef naman. And then pagkatapos nitong beef is magawa din ako ng pork, no? May chika ako sa inyo. Diba nag-harvest ako ng patchoy kahapon. Tinawanan sa aking kapatid. Ang payat-payat daw. Nag-advise sa akin na lagyan ko daw ng ano ba to? Ang ingay. Sinabihan niya ako na lagyan ko daw ng ihi. Sabi ko, kung lalagyan ko ng ihi yung patchoy ko para tataba, pag alam ni Banana na nilagyan ko ng ihi, hindi siya kakain. Mapayat siya dahil hindi siya masyadong nainitan. Diba yung sinabi ko sa inyo na hindi siya masyadong nainitan dahil nasa sulok ko siya na ilagay. So next time, pag magtanim ako, doon ako sa kabila yung may araw na ba.
So, yun lang, mga kahigala ang aking shared. And then before that, ako mag-signing off is mag-shoutout muna ako ba, magpapasalamat muna ako sa mga organic na nanonood sa mga videos namin ni Banana. So, maraming salamat talaga sa inyo mga kahigala, kay April Rose Gopichu, Edwin Trabuco, and then kay Missibel Romanos, and then sa akong classmate na si Jeremy Bisinga, hello Day, and then sa akong igagaw na si Joanne Alcuber. Shout out din kay Reginda Dios, at of course sa akong igsoon Sister Rikay na si Rochelmi Iscario. Always talaga yan sila naglantaw, oy, kahit wala silang YouTube channel ba. Kung hindi dahil sa inyo, 0 viewers talaga ako. So dahil sa inyo, may damay na viewers, di ba? So, maraming salamat and God bless sa inyong lahat kahigala. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Love you all! Mwah! Just levitate.